matter how long. Amen. Hello. Amen. Okay. May warning, oh. May warning. But anyway, baka hindi na ito matapos itong Ephesians naman. Wala pa tayo sa 1/4. So, nang nabilanggo nang malaman niya ang problema ng Ephesus, ang sabi ni Paul, hindi na ako makarating sa inyo, pero gusto ko, pero wala na kaya. Kasi na house arrest siya sa Rome. Ano siya? House arrest. Ibig sabihin nito, may kalayaan ang mga bisita na papasok. Ang anong kaso niya? Because he preached the true gospel. House arrest siya. Kasi hindi kaya sa Jerusalem eh. Hindi kaya nilang Paul, kasi talaga ang gagaling ni Paul. So dinala sa Roma, which is the center of Roman Empire. So when he reached Rome, meron siyang bahay na nirentahan, yung kanya mga disciples pumunta doon, bumisita. Nang magpumunta doon isang tao, ang pangalan ay si Tychicus. Okay, nang pumunta doon, sabi niya Tychicus, susulatan ko ang Ephesian Church. Dali mo to. Okay? Yan isan. Hello. So tingnan mo ang biyahe sa Roma papuntang Ephesus. Kung kayo si Tychicus, there's no airplane, no helicopters, none. Sasakay lang sila sakay sila ng barko, but it's a long trip. You see? Malayo yan. Alam nyo, mayroon isang tao na nakalimutan ko yung pangalan, yung dinala niyang offering, pagdating niya sa lugar, halos na siya mamatay. Siguro sa Philippines yan. I will mention that. Because lakad, sakay lang ng traveling nila. Badala lang yung offering na galing sa simbahan, dinala niya kay Paul, kasi si Paul pupunta sa Jerusalem para tulungan ang Jerusalem. Could you imagine that? He almost died because of that. Tayo, mga kapatid, sandali lang. Wala tayo kahit sa kalingkingan ng sakripisyo. Isipin niyo yan. Pag-isipin niyo yan. Wala tayo sa kalingkingan, sa sakripisyo ng mga tao na una sa atin. We have no reason to stop serving our God. Because serving God is not to be compromised. Amen. Kahit anong mangyari sa buhay natin, matestingan tayo, ma-discourage tayo, ma-oppress tayo, whatever, wala tayong karapatan na huminto tayo at bumalik. Kawawa tayo. Tuloy lang tayo sa buhay. Amen. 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 Hallelujah. And then 68, Paul was executed, beheaded. Pinutulan ng ulo. Kailangan ko ba isulat ito? By Nero. Sino? Nero. King. Sino si Nero? Emperor. Okay. Tapos tayo sa timeline. Now, I will give you now the background. And some of it, binigay ko na. Let's talk first key theme. Yung pinaka-key theme. Maraming tema ang Ephesian. Pero the key theme, yung pinaka-key theme, K. Baka may kopyahin nyo rin yung K niya. The key theme is the believer's richness in Christ. The believer's richness in Christ. Sabi mo sa katabi mo, mayaman ka. Mayaman ka, bro. Mayaman ka kay Kristo. May kayamanan dyan sa langit, bro. Ayaw. Okay. Now, in 1916, we start with 1916, meron isang babae sa Amerika, 1916 to everyday kumakain siya ng oatmeal. Malamig na oatmeal. Tapos one day, yung anak niya, pero mayaman siya.
Nang namatay siya, meron siyang $100 million. 1916 yan, ha? Mayaman. She was very rich. But her son died because of amputation. Kasi, sa sobrang ganun niya ng pera, naghanap pa siya ng clinic na libre. She sacrificed her son hanggang sa ma-amputate, hanggang sa hindi na ma-cure. Because sa kanyang pagkaganon, naghanap pa siya ng hospital kung saan ng libre. Parang ganun tayo ba, diba? Diba? Minsan tayo ganun. Gusto natin, libre-libre na lang, libre na lahat. Hello? Ayaw eh. Diba? Minsan, yun po, now that is a sign of slavery. Okay? So, namatay yung son niya, yung $100 million niya, okay? She is very wealthy. Okay, listen. She is very wealthy, but she lives like a pauper. Mayaman siya, pero namuhay siyang he is a kingly, but he lived like a rat. Now, yan ang mga Christians nowadays. Mayaman in Christ, pero namumuhay na parang pobre. Dapat hindi na gano'n. Kailangan mamuhay tayo according sa level kung saan tayo nilagay ng Diyos. Hallelujah! Okay. Now, ganito lang kasimple yan. Let's talk about the background of the church. Anong church? Ephesians church. Okay. Number 1. Ang background sa church. Number 1. About the church. Background to about the church. Number 1. Ephesians, the book of Ephesians and Acts chapter 19 to 20, they are inseparable. Anong ibig sabihin nito? JM. Inseparable. Hindi pwedeng ihiwalay. So if you read Ephesians, you read chapter 19, 20, because the background of the story of Ephesians is in Acts chapter 19 to 20. Okay? No questions? Clear? Very good. Number 2. The visitation of Paul. Paul's visitation. 2 visits to Ephesus. Kailan yan? Second journey and third journey. So, letter A. Sa second journey, mabasa niyo yan sa Acts chapter 18. Acts chapter 18, 19 to 21. Basahin niyo yan lumia pagkakit sa bahay. Okay, so you will encounter Priscilla and Aquila. Sino to? Mag-asawa. Told maker. Ano yun? Tolda. Gumagawa ng tolda. Lakas ano ba? Ano? Gumagawa ng tolda. Business nila, Okay. pastor. Sila ang mga tent maker. Sila ang contact person ni Paul. Nang pumunta siya doon, sila nag-respond. Tinuruan ni Paul at iniwan ni Paul doon sa Ephesus nang siya ay bumalik sa Antioch. Saan ang mission base ni Paul? Business. Saan? Business. Saan ang mission base ni Paul? Nasa? Look at the map. Andun, Antioch. Yan ang base niya. Okay, now, sa third visit niya, makikita mo yan sa Acts chapter 19. Okay, Acts chapter 19 to 20. So, kung tingnan nyo, he stayed there for 3 years and 2 years at school of Tyrannus. Tyrannus is a name of a person, contact person niya sa Ephesus. Okay. Any questions? Wala na? Sige ba?
Tapos na? Hindi pa po. Wala pa? Ito na lang. Letter B. About the city of Ephesus. Siyudad ng Ephesus. Okay, ano ba ang siyudad ng Ephesus? Pag sinabi mong Ephesus, sa Roman Empire, tingnan nyo ang Ephesus. Ayan o. Dito ang Roman Empire. Yan, sakop ng Roman Empire. Ano to? Dagat to, di ba? Dagat yan. So, ang Ephesus, very strategic siya sa negosyo for the whole Turkey. So, makikita mo, itong Ephesus ay meron tong man-made na port. Parang wharf ba? Pero ang Ephesus is sentro to sa negosyo. So, Ephesus is the center of the main city of Roman provinces. Main city of Roman provinces in Asia. Okay? Yan ang Asia. Ito, province. Do you understand me? Ano yung RP, Pastor? Ano yung R at saka P? Roman province. Number 2, about sa Ephesus, the most important city, Paul visited on his journey. Okay. Let me ask you a question. Ang sabi dito, the most important city of his journey. Second journey and third journey. Right? Bakit importante? Bakit importante, most important city, ang Ephesus? Why? Kasi, anybody who can answer me, why? Look at the map. Why is it that Ephesus is the most important city sa journey ni Paul, sa second, third? Answer me, please. Ha? Kasi Pastor, Ano? Nakasama ba? Sige. malapit siya sa Pastor, di ba? Sabi mo kanina, malapit siya sa mga Kasi, sa mga ang una niyang mission base kay Jesus, Jerusalem, right? Israel, right? Yung first mission base ni Paul, Antioch. Pero ang Antioch cannot reach out this area. It's not strategic. Lumipat sila sa Ephesus. Understand na? So, si Paul is a person who is a strategic man of strategy. So, nang isipin na yun niya, sabi niya, dito ako magpapasok. Kaya, trinain niya, lahat ng kanyang mga workers, kinuha niya, dinala niya dyan, at trinain niya na for 2 years. Could you imagine that? This is what I am doing sa inyo, mga kapatid. Kahit mga OFW tayo, I don't care. What I care is dito pa lang sa Korea, mag-training na tayo. You know why? Because someday when you go back to the Philippines, you can spread the gospel effectively sa lugar ninyo. Amen. You can share to your friends kasi mas effective ka mag-share kung may knowledge ka. But if you don't have knowledge, ang sharing mo watak-kata, pati ikaw confused. Meron ako na dyan eh. Meron ako na-encounter ganyan sabi. Brad, parang na-confuse ako sa sinasabi mo eh. Sabi niya, ako nga rin ba, na-confuse na rin eh. It's because yung kanyang knowledge hindi na nasibo.